So, ayan na guys. Pwede na ito taniman to kasi binigyan ako ni Mayor ng sibuyas at ahos. Kunin ko muna yung spray. Sprayhan muna natin. Basa-basa ang tubig, awan ko ang yuta. Murag ni ugas siya. Grabe katumnaw. Tumnaw sa gawas guys. Snow. Awa naman ang snow. Subscribe po mo diha guys. Sa banga mo diha na lang. Size o di mo kalargaan. Kumapunaw na humano. Discharging. So ang akong itanong ani guys is sibuyas o ahos. Naraw tulaan ko na Mayor. Naka-slice na na siya. Ako nag-ipa-slice na yan. Slice man to siya. Ako siyang gignan na pangayoon ako ang kuwan. Ano ka buok? Hindi na kayo maraman eh. Dua sobra na. Kini ahos. Super lumay. Ahos yun. Labarag ko. Pinira ko yung ikon tanong nala guys, panitan na ito nilaan ahos panitan iko na ni ugbok ni sobrang red ng white onion. Ano na ako napil. Huwag naman ko ilang sudlanan. Wala na akong ibang sudlanan. So magbili si apat ng pang gardening na ano sa ulam namin. Hingin ko ulit kay Mayor. Shout out Chip June. Subscribe niyo sa YouTube kaya marami yung malaman dyan kung mabirada sa pagluluto para sa mga gustong birada ng mga cooking style dyan. Hanapin niyo siya sa FB. Fermin Villamor. Ito iugbo ko lang to, itusok ko lang yan siya. Baliktad ba yan o? Kasi yung parang sa ugat-ugat niya. Sige lang, serbahan lang natin per 1 week. Tapos dito lang kaya tunga. Basta naman mga sibuyas balatan, panitan ko rin siguro ito. May ugat-ugat pa. May iba kasi sa tubig daw eh. Ito sa akin lupa, so yan kasi taga-lupa naman talaga itong sibuyas eh. Dugaya pagpanitan na niya kulira. Sige lang, mahuman na. Okay, nakuha na kong ice. Wala man ta ko nag-slice. Kuya we. Naigo ang akong ice. Nahalangan ang akong ice.
Pero wa man unta ko nag-slice. Ano nga rhymes. Yan. Pwede na ni. Iugbok ko lang din ito. Ayan, may tumubo na kunti guys. So ibahan natin kung ilang araw siya bago lalabas ang dahon siguro yan. Dito yun. Ito ang purpose niya guys. Itong lagayan ko ng pipipito. Ang kunik-kunik kaya po ng kuwan na ugat na. Katay lang dito si Laom. Another one. Another one. Walo gid mo sigay mo na ba? Another one. Lugay may minuho mag-discharge. Kasi may naglarga. Ayan ang sinaw na kayo. Guys, kita nyo yan guys. Ayan, ugat niya. Pwede na. Dito kaya nitan sa gilid. Ito TV na kaya. Subscribe po nyo. Subscribe. Tanaw lang gulo. Okay na. Okay. Last for the layas. Kinikadako-dako. Pwede ninyo buhaton siya yung balay. Huwagin ako ni buhata sa mga. Pero dress barko, magkontanong tayo para hindi sa tasigig duty po ba. Gising ko sa umaga. Kada duty mo. Ano bang tanaw-tanawin dyan sa Port Hall? Kahit sa banda ng kabina mo dyan. Sa bridge, pwede din ito. Pindi sa mga dako-dako kung papayag sila. So ito dito, okay naman. Mas kabina ko lang daw kaya. May bas-bas na mga kahit asaan yan. Dito lang natin ilagay sa kabina. Wala pa na ako nakalot. Kalutin natin kung ugat-ugat na fertilizer na ng ugat-ugat. Yan. Tapos sprayhan. Pahigop siya ng tubig agad. Ano po kung sure na ba yung bawang niya na pag-ugbok niya. Ayan ha. So, okay. Lagyan ko yan siya ng date kagawa ako para malaman natin kung ilang araw bago lalabas. Musalingsing mo, anong tawag dyan. Yan siya malalabas na yung dahon niya. Pero lagyan ko rin yung sulat. Okay. Dalawang ahos, tatlong sibuyas na red. Mahal yan pero nagmura na. Okay. See you sa sunod na video guys. Mga hindi ko alam, makukabalo kung pila ka days na siya. So mag-update lang kung na mo sa lingsing gamay. Itong video ko na po para pila ka days. Butangan na ko niya siya o date. Karoon na date para may balaan din. Malaman natin kung ilang days yan siya. Ayan na guys. Oh. Ilagyan ko siya ng date. Ngayon, 23 ngayon. So malaman natin yan kung kailan siya magkaroon ng dahon. Okay. Tingnan nyo muna sa labas. Yung gaano ka tigkas na yung ayos din sa tubig yan dyan eh. May tubig kunti oh. Pero tigkas pa rin. Kaya yan. Ito pa, malakas to eh. Ice class tong barko na to. Kaya niya yan. Okay. Dito lang muna kasi sarado ko na yung portal. Muni-muni muna tayo. Thank you.
Bye!